So, magandang araw guys, mga katronik. Hayan. Tulad ng nauna kong vlog, ipinakita ko kung ano yung magandang connection ng tatlong amplifier sa isang mixer. So, ngayon guys, masusubukan ko ngayon yung connection na yon dahil mamaya-maya lang ay mayroon kaming gaganaping pagkakakitaan. At ito guys, busy ang aking mga bagkat boys, tagabuhat, para magkarga ng aming mga gagamitin sa gig. So mamaya guys, antabayanan ninyo, mapapanood ninyo kung ano yung setup na gagawin namin at kung ano yung quality ng sounds. Dahil yung yung idinimo ko na connection ay yun ang gagamitin ko. Yun ang i-apply ko sa aming tugtugan mamaya. So ayan guys, mga katronik, sinimulan ng ikarga ng aking mga crew ang aking mga gagamitin. Dito kasi sa aming lugar sa Pangasinan, usong-uso na ngayon ng one-man band. Sa lahat ng okasyon, sa lahat ng kahit na anong klaseng okasyon, mapa-birthday, kasal, binyag, at higit sa lahat, salamay. Dito kasi usong-uso na pag may lamay, pag last night na nung nakaburol, bihira na yung hindi nila pinapatugtugan yung bihira na yung hindi nagpapatugtog na namatayan. So halos lahat ng mga musician dito sa amin, dito sa Pangasinan, at hindi lang dito, kahit sa ibang lugar na rin, usong-uso na rin ito, yung tutugtog kayo sa lamay. Sa ibang salita, coffee party. So ayan guys, mga katronik, kinakarga na ng aking mga kasama yung mga gagamitin namin. Masusubukan na mamaya kung ano ang labas ng tunog ng aming tugtugan. Dito kasi sa amin, naglipa na yung mga banda. Kung minsan kulang na kulang pa yung banda rito para mag-perform dahil kung sabay-sabay, halos labas lahat. Nandyan yung may iba't ibang style para naman gumanda yung grupo, para ma-impress naman yung mga nanonood. Kanya-kanyang pakulo na ng mga banda. May mga magagaling na sa patawa, hinahaluan na yung joke para masiyahan yung mga nanonood. Kanya-kanyang diskarte na kung paano mo pagandahin yung grupo mo para naman magustuhan ka ng mga mag-ahire sa'yo. Pero kalimitan dito, halos madalas na tinutugtugan ng mga one-man band dito is
salamay. Dahil araw-araw mayroon namang namamatay. So ayan guys. So nagre-ready na kami, papunta na kami sa tugtugan. Ang oras na ngayon ay mga alas 5 na ng hapon. So mga alas 6 lalarga na kami at mga 7 to 7:30 mag-i-start na yung tugtugan. So antabayanan ninyo guys, mga katronik, dahil matitesting ko na yung idinimo kong mga amplifier kanina. May kanya-kanya ring style kung paano i-control ang kanilang mga ginagamit sa pangtugtog, lalo na dito. Marami na rin yung mga magaganda ang gamit. So depende na yan sa galing at diskarte. Sa kanila pinamahos ang masyarakat ay ako di barangay Kisik Sunas sa kanila ang sinakin dapat iti ako i-brush dati iti sa karaoke. Batog lang ako di barangay. Napit pagi ako sa bahay ang kagawad ng
pakikiramay sa family Bermudez. Muli po kami pang MJ's Wonderland. At ito yung celebration compliments ni Shalom sa kanilang funeral house. Honored managed by Kagawad Melvin Hugo. Nasibay mo, di nakakagura, diyan maikaling, tiyak ba yan, din namin ko, saan nakasiti, ako ko, tiyadang ko. Din ka magkaganda. Yung aking nata, alasin ka ni panubok. Pag sinabi ng idaalan mo, hinto'y idaalan mo.
kiss on my lips, eyes on our wrists, moves and heart on dancing, go that romantic, cancel your plans, and girls in your hands, moves and heart on dancing. This is emergency. Come on, come raise, come back. Everybody in this beach, if you want to get on like this. Kiss on my lips, eyes on our wrists, in harm dancing, coast that's romantic, cancel your plans, girls in your hands, go harm dancing. This is emergency. Come on, come raise, come back. Everybody in this beach, you want to be down like this. Thank you so much.
see, but I'm not trying to the things you don't. Maybe it's your body, just wanna play. What's the sound? What's that sound like my wow? I'm gonna be video after a browse. You looked at body, just gonna say. And you backing up and you're chatting so low. And you beat the right on right so low. And you stick, sticking up down the steady. With a chug up, come on! Circle like Molly, circle like Molly, circle like Molly, circle like Molly. You got everybody in this club looking at you, girl, and you move the thing from side to side. Well, everybody in this club knows they get you, girl. That's what's going on tonight. Girl, it's gonna rain at the sound. The sheep are like a light one. I'm still keeping you up to your arms. If you look at me, just gonna say. Back up on the charts. Pick it up on the red, so cold. Come on, suck it up, I'm spinning you low. Come on, say sweet like Molly. Come on, sweet like Molly. Swirl like Molly, swirl like Molly. I know you are the cheese, so I can see the thumb. I'll be like Molly, I'm gonna get the song. With emotion, then it passes on. Want something for the baby, let me jump. When I wake up, I'm still in love. Living the chill, that's so much is on. So now baby, and you ask me that's good. Come on, start to go like Molly. Sing like Molly. Start to go like Molly. Start to go like Molly. Swing like Molly. Stars on the sky,
dancers naman.